Itong asawa mo kanina, nilapitan ko. Nangungo siya ng ng bulok na bulok na ano yata yun. Kaya ano, Saging, kinakain niya. Ikaw ba nga? Oo. Sabi ko, ay, naku. Maging hanggang wakas nitong buhay. Isip mo'y litong-lito sa mga panahon nais mong maaliw. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliraning di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong pusong kaya mo yan. Pagkabigo'y alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko, sadyang labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang ang merong madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigo'y alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at yung labanan. Ayan, ito po ay lagi kong nakikita na nangangalakal paggabi. Ngayon ko lang siya natagpuan. Talagang bilib kasi ako sa kanya kasi kalkal siya ng kalsol. Hindi niya inaalintana yung yung panahon ngayon kahit pandemic ay dire-diretso pa rin yung kanyang pangangalakal. Ayan. Talagang nakakaawa ganitong trabaho. Kahit ganun pa man ay ginagawa ni Kuya para lang mabuhay ang pamilya niya. Yun, nawa kaya sinundan ko siya. Tuwang ko siya. Ang balak sana niya hanggang mamaya pa siya hanggat hindi niya nakuha yung maraming kalakal, hindi siya uwi. Ngayon natagpuan ko, maaga ko siyang napauwi. Ayan. Layo yung bahay niya. Wala tayong pipiliing oras sa pagtulong, kahit gabi tutulong tayo. Meron lang siguro tong pinagkukunan ng magandang hanap buhay, hindi niya gagawin ang pangangalakal. At yun yung napili niyang paraan para mabuhay ang pamilya niya. Talaga namang kahanga-hanga. Saludo ako sa mga taong ganito, mga dito sa papasok na tayo sa liblib na lugar, makakalingap kung saan nakatira si Kuyang mangangalakal. Ayan. Hello mga kalingap, andito tayo ngayon sa barangay Triangulo kung saan ay nakita natin si Kuyang mangangalakal. Ayan, pwede pumasok. Ayan, dito siya nakatira. Ayan.
Ito si Kuya. Ano nga pangalan mo, Kuya? Randy sir. Ako nga pala si ano, baka Kalampitos TV. Kalampito. No, kilala mo yun sa ano sa YouTube. Isang humanitarian vlogger. Kasama ni Kuya Bal Santos Matubang. Degayo sir. Ano? Ay, siya si Ago mo. Iyo. Mahihain. Ay, malaki yung pala yung bahay niya. Bako may mampuan niya. Ah, nakatira lang kayo. Opo, ano po, isang yata. Abandonado po. Ah, umuo pa kayo. Ay, baka mga gat. Hindi po. Sino si Edu? Anong tunay pangalan mo, Kuya? Randy Margati sir. Ha? Randy Margati. Randy Margati. Margati. Ayan. Si Ago mo, anong pangalan? Edna Borlagdan. Ay, yung pangangalakal, Kuya, matagal mo nang ginagawa yun. Opo kang mahina yung pangayos sa pagkat. Padyak. Ah. Kaya nangalakal ako. Hmm. Ito pala, nakitira lang ka mo. Ayun, walang mahinang ilaw yan. Puros niya lang yan sa repair. Ayan. Opo, pag nakukuha. Repair, ayun. No. Meron din silang tura-tura, mga kalingap. Ayan. Kilala mo si Kuya Bal Santos Matubang? Ay, day po sir. Ano siya? Ay, hindi ka mahilig internet? Hindi ka nag-internet? Ah. Matagal na kita nakikita dun eh. Bumili ako ng inihaw na hito dun sa dulo. Sabi ko, nung kinakalkal ni Kuya. Napatingin ka pa nga sa akin, tinitip. Sabi ko, kawawa naman siguro. Hindi naman ito gagawin kung may pagkakita na iba, Unang-una, napakadelikado yung ginagawa mo. Yung, nag-alcohol ka na? Di pa po sir. Oo. Karigos para sir. Kaligos. Oo. Yun, medyo tayo kasi baka tayo ma-sita ng, may alcohol si ate. Ayan. Si ate. Ayan. Para pangalo muna. Oo. Masita tayo ng IETF. Ha? Mati umang nilaray. Okay lang yan. Yun, yun na talaga yung pinaka hanap buhay mo, Talagang siya, okay naman, talagang legal naman na hanap buhay kaysa naman yung iba. 'Di ba? Papansin mo yung iba. Mga nagnanakaw, 'di ba? Mga kung ano na lang ginagawa sa buhay, no? Takot na nga ni ko, sir. Bakit? Kasi po, dapat maaga pa siya. Oo. Kasi, sir, di ba po may curfew? Tapos, sabi ko, wala pa siya. Sabi ko, baka na dakip na kasi yung pajak namin, sir, hinihiram lang namin. Baka walang plate number, baka niya ako nahuli na. Kaya, sir, sabi ko, wala po yung papa niyo, baka kung ano na nangyari. Ilan yung anak niyo? Dalawa? Ano yun? Pares babae? Hindi po, isang babae, isang lalaki. Ganun. Yan, sir, tingnan. Puros lang yan, pero hindi naman yan gumagana, sira. Ay, itong TV nyo. Pulot sa basura. Napulot mo. Opo, Parang ito lahat yan, makapulot sa basura. Opo, nagkakawa. Tapos display lang. Ito, lagi kayo mayroong tawag dyan, ang gabay sa inyo, siguro nagulat ka kasi nalapitan kita, O nga sir, wala ko nang bibiro. Itong asawa mo kanina, nilapitan ko. Nangungo siya ng ng bulok na bulok na yata yun. Saging, kinakain niya. Ikaw ba nga? Oo. Sabi ko, ay, naku. Ay, karong tigas. Malingawan si Batag. Binili ko yung batag. Si mo? Sandra. Panganay mo. Ayun. Ikaw talagang sabi ko, napaka okay na tao to, sabi ko. Napakabuting tao to. Kasi ang daming trabaho. Yan pa yung napili mong May na po kasi nga ng pajak na naisipan ko mga lakad parang hindi tambay. Kala ko iyak ka na eh. Napapayak ka. Sir, Ha? buti na yan kaysa magnakaw. Oo, ayun nga. Sabi ko, magandang tularan to si Kuya kasi Minsan nga, sir, sumasama ako, sir. sa pangangalakal. Oo. Sumasama ako. Pag gabi na kasi, delikado na, sir, eh. Wala man tayong curfew ngayon, meron ba? May curfew po, kaso lang, wala po kasi kung, bayad kuryente, tubig po wala kami. Nagsasalok lang kami dun, sir, ng tubig sa may kanto. Ay, yan nga, sir, nakaipon na yung mga, Buti may bigas na kayo, bigas. Kaya sabi ko, Ano yung bigas? Po, Bigas yun?
Hindi po, ning ano po, nakuha namin sa basurahan, yung mga dog food. Nay-nay dog minsan food. kasi. Ito, mga aso ba- ito yung alaga mo si ano, si Darius. Baby. Ay, Dogi. Chu. Ay, ang swerte naman ni Dogi. Bait yan, sir. Mabait na. Pwede hawakan. Mamagat. Guys, sir. Chu. Hindi. Hindi. Chu. Chu. Mabait nga talaga, ano. Mabait yan, sir. Kahit sang tao. Parang si Darius ka. Yung alaga ni Kuya Bal. Ilan taon ka na, Kuya? 32. 32? Bata pa. Ay, birthday niyo, sir, kahapon. Oh, belated happy birthday. Salamat, sir. Di pag minsan may mga bisita ka rin dito, napunta. Yung Kahapon lang po. Ha? Mga kapatid. Kahapon, yung kapatid niya pumunta dito. Ito matagal mo ng alaga to, si magto 12 years na po yan, sir. Doggy. Balit mo pa nung nakuha. Yan, ang lambing niya. Ayun, Kuya Randy, ano? O Randy. May bigay sa'yo si, si Kuya Bal. Ayun, Kuya Randy. Dahil sa kasipagan mo, sinundan kita. Sabi ko, lalapitan ko to, baka sabihin mapagkama lang akong stalker. Ngayon, Kuya Randy, sinundan kita para lang matulungan din yung pamilya mo. Sabi ko, dahil sa kabutihan mo sa pamilya mo, dahil hindi ka namimili ng trabaho, basta legal, pinapasok mo, no? Ito, may gantimpala ako sa'yo. Salamat po, Ito, sir. grocery yan, galing kay Kuya Bal Santos Matubang. Ano? Apo. Ayan, ito pa. Grocery, yan, bigas, no? Yan. Yan natin yan. Yan, bigas yan. Ano pong pangalan, sir? Kalampitos. Ako si Kalampitos TV. Ayan. O sige Kuya Randy, hindi na ako magtatagal, hinatid ko lang yan. Kung sakaling mabalikan kita, baka may tutulungan ulit kita, baka magkita ulit tayo ng landas. Salamat po. May kwintas ka, anting-anting din yan. Pares tayo. Sa sentro, sir. Pares tayo. Kasi nakuha na yan sa kalakal eh. Nakuha mo sa kalakal? Iwan. Hindi. Sumunod sa Oo. akin. Ito mga aki mo. Ayan. Hello. Ayan. Naiya, sir. O sige, hindi na magtatagal. Apo, sir. Okay naman to paglabas ko. Ay, okay po. Baka... Salamat. Sige, salamat. Thank you very Ano? much, sir. Ang pangalan mo nga? Edna po. Si Ate Edna. Sige. Mga bata pa kayo? Sige. Bye-bye. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda.